Sa bisa ng warrant of arrest, inaresto ng mga otoridad ang isang babaeng naharap sa kasong kidnapping at pangahalay sa babaeng minor de edad. Kabilang ang suspect sa Provincial Most Wanted List ng Camarines Sur Police, nakasabwat ng isa pang suspect sa naturang krimen. Hindi po, according sa report ka, Lupi, ano siya, accessory to the crime. Nakasuhan siya ng victim. Ayon sa Camarines Sur Police, nauna na umanong nahuli ang isa pang sangkot sa parehong kaso na membro ng LGBT community. Paalala naman ng PNP sa mga kababaihan at minor de edad na nakakaranas ng pang-aabuso. Sa mga tao po na nabibiktima ng pang-aabuso, ako lang rape, ano ba kaya violation of Calendar 262, hindi po ako matakot na magrani sa police para magsumbong kasi matabangan ka na nga rin kung magkikwan justisya, hindi po sa inyo. Eh hindi po talagang may kasubuhan sa tuyang ang Philippine National Police, ang sa tuyang Regional Director, si Philip po, naharan na po nitong mga tao na may warrant of arrest. Siyempre po, mapasimbag-masimbag sa mga kasalan ng Pilipina. And kung may, halimbawa po ngayon talagang kung masinda ako suspetsado, mag-clear naman po si pangalan. Kasi pag-abot ko sa warrant of arrest, mag-arrested na sa mga tao, mapadagos na kayo ng pag-hear from court sa taas. Jan Amador, CSN.